So probably nakita nyo na yung aking yun, chicks. Natameme ako ron, men. Natameme ako, no promise, natameme ako. Ay nako. Ang tsalat talagang gamitin itong R-Trick. Ang sarap-sarap mo. Woo! Kamusta po kayo lahat? This is DMRPH Motovlog, and welcome to my diary. The diary of a motorcycle rider Philippines. Woohoo! Yeah! Nasisiraan na naman ako ng ulo. So ayun, marahil ay alam nyo ng lahat na galing tayo ng Motomarket nung isang araw. Yes. And most of you know that this vlog is because of that. Yeah! Dahil sobrang nagpapasalamat si DMRPH Motovlog sa Motomarket, Motostyle, Motoworld at Dainese, Manila. Maraming salamat po. Yes, because inisponsoran nila tayo ng items, and napakaswerte ni DMRPH. If hindi nyo pa alam kung ano yung meron sa Motomarket, well, here it goes. Hello sir. Hi, good morning. Ayun, napanood nyo ba? Nandiyan pa rin si ating maganda, no? Nakilala lang kita, pwede na akong Mother Christ. Ay, inusukan tayo matapos tayong pakitaan ng chicks. Inusukan tayo. Ginawa tayong barbecue, no? So ayun, napaka-professional ng Motomarket. Wala akong masabi, no? Sila na yung nagbigay, sila pa nag-install. Just like pag bumili ka sa kanila, they'll be doing the same thing. Sila na mag-i-install. Sino ba naman ang ayaw ng libreng installation and very professionally done? For example, kailangan mo ng motorcycle gears, kailangan mo ng top box, kailangan mo ng gulong. Yes, lahat yan meron si Motomarket. Gure mo, no? Baka nagpa-BMS pag pumunta ka sa kanila dahil may checkpoint. Diyos Maria, no? Meron silang hindi pala checkpoint, checklist pala. They'll make sure na talaga na mga 100% your motorcycle is working. Tulad niyan, mali yung orasan ko dito sa aking dashboard, so malamang tapo na tong motor na to sa kanila. Joke lang. Napakagaling. Saludo sa Motomarket, and maraming salamat po sa inyo dahil biniyayaan nyo tayo at pinagkatiwalaan nyo tayo ng inyong items. Pero syempre, we're gonna review it pretty soon. That's part of the deal, and I'm so excited to do it actually dahil first time ko matatry yung mga brands na yan. Let me just be honest, no, dahil hindi natin alam yung items na makukuha natin except for one, which is the GV top box.
'Diba? And napaka-importante, I just wanna state that, napaka-importante po ng top box sa isang motor dahil yan ang lagayan ng mga extra items natin, ano, para makapagdala tayo ng mas marami pang gamit. And hindi lang sila basta-basta nagbigay ng walang kwentang brand. Hindi rin sila basta-basta nagbigay ng pipitsuging brand. Perfect example of the top box kapag ilalagay natin sa Yamaha NMAX dahil I usually use it every day, daily ride from bahay until office. And marami akong dinadalang gamit, no? Nandiyan yung mga tubigan ko, nandiyan yung extra helmet, for example, meron akong back ride, nandiyan yung aking office bag, mga dokumento, mga laptop or whatever. And syempre, yung pangit naman kung lalagay natin dito sa Yamaha R3, di ba? Parang ang sama naman nun and hindi siya bagay. Dahil this is a sports bike. That's why I use a Tai Chi backpack behind me. Dahil magdadala nga tayo ng gamit. And syempre, dito nakalagay yung ating mga gamit na usually nalalagay na, ay, muntikan ka na. Na usually nalalagay nga natin sa top box dahil hindi nga natin dala yung ating Yamaha NMAX. Syempre, natuwa naman tayo dahil sino ba naman ang hindi matutuwa kung libre yan, di ba? And syempre, galing yan kay Motomarket. Diyos ko, kilala nyo ba si Motomarket? Kilala nyo ba si Motoworld? Kilala nyo ba si Dainese Manila? Kilala nyo ba si Motostyle? Hello! Ay nako, pag email pa lang ho nila sa akin, kinilig na ho talaga yung puwet ko, no? Dahil napakalupit ho niyan. And actually, hindi nga makapaniwala, iniisip ko scam to dahil hello, hindi naman ako sikat. Sino ba si DMRPH, diba? Hindi ako sikat. Paano ako i-email? Paano ako makikita ni Motomarket? Yun pala, meron silang researchers or marketing managers na nagsusearch sa YouTube. And luckily, nakita nila yung aking biniling helmet from Motomarket. Yun, pinanood nila and then they emailed me asking me if I want to do a collaboration with Motomarket. Sino ba naman ang ungas na hindi papayag kay Motomarket dahil that is the biggest motorcycle store pagdating dito sa Pilipinas, no? Hindi ba the motorcycle store but motorcycle riding gear store, all-in-one accessory shoot, di ba? I wasn't expecting na bibigyan tayo ng mas maraming items ni Motomarket. And we were just expecting it to be the top box, no? And napaka swerte dahil pati helmet, pati jacket, and pati gloves ay nabiyayaan tayo. And not just one top box ang binigay kay DMRPH, kundi 2 piraso dahil sabi po ni Sir Cars, kung meron ka pang isa pang motor, doon mo ilagay. Kaya naisip ko pong ilagay sa aking Ducati Scrambler. Hindi, joke lang. Ilalagay ko na lang po sa kotse namin, nakasukbit sa likod. Pero kailangan natin yan. And maraming salamat talaga kay Motomarket. And yes, I just want to share with you guys. I have a very long history with Motomarket and Motoworld dahil when I started my life with motorcycles, I think around 8 years, 7 years, 8 years, I forgot. Diyan ako namimili talaga ng aking riding gears because quality po talaga yung lahat ng kinicarry nilang item. Hindi ko sinasabing hindi quality yung iba na binibenta sa market. Hindi dahil sa may pera ako, hindi dahil sa yan yung malapit na tindahan sa akin, but I wouldn't trust my life with a so-so brand. Gets mo? If for example you have a budget, you set a budget at 2,000 pesos for a riding jacket. If that is your budget, then might as well get kung ano yung best para sa 2,000 pesos mo, no? Kasi buhay ang pinag-uusapan natin dito. Not only that, yung style, buhay mo, safety, alam mo yun, maraming dahilan, no? For example, nagmaneho ka, hindi ka nag-helmet dahil nagtitipid ka sa helmet, and then na-aksidente ka, namatay ka, kawawa naman yung pamilya mo, di ba? Nagtipid ka, hindi ka nag-riding jacket, nag-riding jersey ka lang dahil ayaw mo lang mainitan, pero yung safety mo, wala ka naman pakialam. Tapos sumemplang ka, lapnos yung balat mo, di ba? Ang dami mong tosino, kulang ka na lang ng bagoong kamatis, ang sarap mo nang kainin, di ba? Tsaka garlic rice, ang sarap nun. Kaya ako, I always wear gloves, yan. And yung riding jersey ko, yung riding jacket ko is not
just your ordinary riding jacket. It has pads inside. And naka-boots ako, yan lagi. And I always wear my motorcycle helmet dahil napaka-importante po talaga niyan. Hindi po pwedeng mawala yan kay DMRPH dahil nakakapogi yan, ano? Hindi nakakapogi yung wala kang suot na helmet tapos nagmomotor ka. Mas nakakapogi po lalo na pag pangit ka yung helmet. Alam mo, minsan nakakakita ako ang ganda-ganda ng motor pero punyeta yung suot na helmet or suot na riding gear pampalengke, 'di ba? Tapos sumakit ka ng marilaki. Pero yun na nga, mahirap maipagtalo sa inyo dahil baka yung budget nyo nga ho is ganito ganyan. And ayaw nyo masyadong magpakialaman yung safety nyo. Tapos pag na-aksidente kayo, sisisi nyo sa gobyerno. Ang tanga-tanga, 'di ba? Ay, mahirap magsalita. But yun na nga, as an advocate of safety riding and as an advocate of kamote responsibly yun yung mabibigay kong payo, no? Huwag niyong tipirin ang inyong sarili, especially riding gears. Kung gusto mo tipirin yung sarili mo, huwag ka magmotor. Kung gusto mo makatipid, huwag kang bumili ng motor na mahal, huwag ka rin bumili ng gamit na mahal. Pero kung gusto mo magtipid, lalo na halimbawa nakabili ka ng mamahaling motor, tapos hindi ka makabili ng safety gears mo, mag-isip-isip ka na kung ano bang prioridad mo sa buhay mo, no? Puro ka lang yabang pero wala ka namang binatbat, 'di ba? Dahil sarili mo ng buhay ang pinag-uusapan natin diyan, kakamutehin mo pa, 'di ba? So yun, that's it for today. Thank you for tuning in my diary, the diary of a motorcycle rider Philippines. And maraming salamat po for always supporting DMRPH Motovlog. Mag-iingat po kayong lahat dyan. And don't forget to like and subscribe and notify sa aking channel. Yeah. So ayun, yun lamang po. Bye bye. Munti ka ba tayong kamutein ng kotse?